Hello guys! It's me again, your Auntie Vernice. And for today's video, mag-mini vlog na naman tayo. Kaya naabot na ang akong parcel coming from Shopee. Modyo niya akong kalipay guys. As we grow older, samtang nagkaedad ta, nagka-mature po dato ang mindset. Lami na kay sa feeling mo palit og ka ng mga gamit sa kusina like this one, rice master from Clean. What's the brand of this? Clean Club. You can just a Clean Club rice master. Na siya capacity nga 28 kilograms. Maximum of 28 kilograms. So ayan, nag-unboxing na to guys. While nag-unboxing ko sa among order, happy ko kay kanang ma-fulfill na po na ako mga desires diri sa balay. And at the same time, na po bagong collection diri sa kitchen. At the same time, ma-happy for the family. So, later, butangan na lang nato na siya og rice. Butangan na to siya bukong. As you can see sa video, happy kay akong mother. Kina na siya butanganan sa iyang bugas. Di na siya magkalisod og butang. So, ang need na lang ano niya guys is bugas na lang jud. Kina na tayo butanganan og bugas. So, muna ni siya guys. Cute kay siya. Very elegant tanawon. Color ani is beige. So, muna to guys. Thank you for watching. Bye-bye!